Now may I invite the family and friends of Senator Robin Padilla to join him on stage for the photo opportunity. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang pagbati po ng pagpapala, biyaya at awa ng Panginoon Diyos sa inyong lahat. Mga mahal kong kababayan, ako po ay nagpapasalamat unang-una sa Panginoong Allah. Pangalawa po, sa COMELEC, sa lahat po ng bumubuo, sa atin pong mga commissioner, sa atin pong mga magigiting na kalalakihan, at sa mga magagandang dalaga, ginang, sa lahat po ng kasundaluhan, sa mga pulis, at sa mga bayaning guro. Isa pong karangalan para sa akin ang mapabilang po sa isang halalan na nagpapakita ng isang napakalinis na halalan. Maraming salamat po. Ang akin pong pagkapanalo ay isa pong simbolo ng pagkakaisa ng mga Muslim at Kristiyano. Sa loob po ng matagal na panahon, halos umabot po ang 30 taon. Wala pong Muslim na naging senador na. Sa akin pong mga pinuntahang, mga sortie, rally, ako po'y nakiusap sa ating mga kababayan, sa inyo, na sana mabigyan niyo po ng pagkakataon ang inyong mga kapatid na muling magkaroon ng representasyon sa Senado. Ngayon naman po, ako po'y kumakatok sa puso ng aking mga kapatid na bagong halal at siyempre po sa mga nakaupo ngayon, katulad po ng aking mahal na kaibigan na si Senator Bongo. Idol, ikayo po ang nagdala sa akin dito. At siyempre po kay mahal na Pangulong Rodrigo Roa Duterte, sa akin pong pamilya, sa akin pong asawa, isa lang po ang asawa ko, si Mariel lang po. At sa akin pong mga kapatid, sa akin pong mga kaibigan, Kuya Ipe, Salvador, ang tanging ko pong hiling ngayon, yung pong 26 plus million na mga bumoto po sa akin, naniniwala po sila sa aking plataforma. At yun po ang reforma sa ating saligang batas. Hinihingi ko po sa inyo, mga kapatid ko sa Senado, atin pong bigyan ng pagkakataon ang reforma. Hinihingi na po ito. Narinig ko po ang napakadaming patungkol sa sweldo, patungkol sa trabaho, patungkol sa edukasyon. Lahat po yan nakasalalay kung atin pong haharapin ang pagreforma sa saligang batas. Bilang panghuling salita po, dahil 2 minuto lang to, gusto ko pong malaman nyo na it's late in the evening. I feel wonderful tonight. Maraming salamat po.